Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Agunatan na Miyerkules sa Pizza 30 at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo at tubakyar driver asugat-sugatan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duwaran katao akaligtas eda agawan pool. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Nababalang ya luluganan arumog eda baloy na bulinaw. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Makasingeg at motorsiklo laki sinagsag imbatikid patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balita da nasyonal. Saray mi papayabol ipilala at purpose gangan ng Presidente Marcos at DSWD. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Impeachment ng Vice Presidenta Sara desisyonan na Senado sa Agosto 6. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. General Abrahano balon CIDG Chief. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Chinese kaparpara ng Alice Go kasuan la na NBI. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pampapalsa ng Escudero at Kamara pinalagan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Personal ya Simuko da Police Station na aktibidad at oras na alas 8:20 na labi.
si Dennis Esteban Jose tan na impalapag to sa may manangaran na Jeffrey Calderon Esteban. Biktima 35 anyos tan si Merson Cabe Calderon 32 anyos. So limuob jada compound tan sinagsaga si Dindo Esteban Jose 40 anyos. Unong da palapag ng Dennis Esteban Jose na naningning ton sinagsag so brother to niya sinamsam na suspect so barang tan na sisigbat to da bunag na Jeffrey Esteban na singagan na pakagamurto niya na sugat. Ingkwanon Dennis Esteban Jose si katoy bimalis labat nananang nanto na sinagsag so brother to niya. Sa may biktima sumbatik na relatives to niya dyan Eastern Pangasinan District Hospital piantambalan so agamuran ton sugat. Dyan investigasyon na pulis natibidad akabatan dyan oras na alas 4 ng aram awalaan na sangsangan dyan baetan na Dennis Esteban Jose tan sa may biktima si Jeffrey Calderon Esteban kay ba si Mersona Cabe Calderon makalanor at impagawan motorsiklo at suspect. Dyan oras na alas 7:15 na labi agawas o bitlan na insidente tampol yanan na respondere kabiyangan na natibidad pulis at ingkagawan na insidente recover sa inosarya barang ya insurrender na ina na suspect. Balitad Kabuwasan dyan Radyo Pangasinan. Insigapan na kaso malicious mischief. So 38 anyos siya laki kasumpalan na yan ang tripanto niya na pinapagpag na buti so kotse. Agawa sa insidente oras na alas 4:10 na palbangon dada sityo bagong baryo barangay Bunuwang Gaseta de Ciudad na Dugupan. Inaresto na taklay noon si John Vincent Palma Bautista. Kasumpalan niya na aktuaan na yan ang pagka na Mitsubishi Mirage ya akarestro at ngaranan Larry Macalanda Vargas tansaya so pangkayarian na Arvin Fernandez Montemayor 55 anyos. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may suspect so walad impluensya na alak. Lega niya si katoy manakar na nakapateklad abong na biktima. Diyan agaantan rason na pinipagpag na suspect. So kaparadan kotse panamaglay ng pangusar na butilya ni energy drink. Adamios Wenzel hudan na arumnira na parte na kotse yaag ni antaso damage sa kos. Sa may suspect so nariston tampol na saray kabyangan na otoridad. Balitad Kabuwasan dyan Radyo Pangasinan. Non-report dyan police station na Bulinaw si Kapitan Rufo Kaasi na barangay Binabalya na bali na Bulinaw, Pangasinan. Unog palapag to niya, walay inabandona yaluluganan yan tilak dyan north portion na barangay Plaza. Na narespondire kabyangan otoridad akabatan sa meluluganan niya amputin Toyota JL Grandia. Suana po na taklay no uloy dyan Mabini, Pangasinan. Sa maibit na luluganan so walad Bulinaw Police Station na gagawin so verifikasyon na makingkairyan at abitlan luluganan. Balitad Kabuwasan dyan Radyo Pangasinan. Banda dalas 3:40 ng araw nan si Miklab Supol jada bali na mapandan Pangasinan yain tawag na Marvin Caballero Limos 40 anyos ya si katoy timawag dyan police station. Tampol yan ang responde ari kabyangan na pulis tam Bureau of Fire Protection sa habong supangkayarianan na Gate sa Salinas Banawis 52 anyos kay bato da loob na abong. So anak to kinabating ngaran niya Aijen Banawis Villasin 28 anyos ya si karay walad second floor na naimanudan na walay asuwak yan ang lapo da ground floor. Tampol iya si karay imalis tan kimaro na tulong.
kontrol sa pool at oras na alas 4:40 ng aram. Yag ni antaso nan lapuan na abit lang pool tan kantidad na adamyos. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Alas 10:16 na nanrespondera ya Dagupan City Police dagawan aksidente agawa darapan na sa Kayamul jada barangay Bunuan Geset Syudad na Dagupan sa may involve ya self-accident. So kinabat nga ranton na Rodrigo Molina Sirana Jr. 43 anyos si katoy mamamaniho na red black Honda TMX 125 motorcycle. Diyan investigasyon ng pulis sa kabatan na agawa so aksidente oras na alas 3:20 ng arom. Onong adasarya kaning nang maples so panagmariho na biktima ya marap jada westbound nan alos kontrol to niya sumunubila singaga na sama impakatubak kiarto da karsada. Akagamor na sugat sa biktima jad nandurang parte na laman tan si kato imbatik na sare ng responden na City Disaster Risk Reduction Management Council ya si kato imbatik jad da Region 1 Medical Center annex sa Bunuan Bindok Syudad na Dagupan. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ray kadubukelan niya balita da lokal. Antes tayo nung dapag da sa balitad nasyonal. Wadya ni ray pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:16 ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang DSWD na isama na sa Pantawid Pamilyang Pilipinong Program o 4Ps at sa iba pang programa ng ahensya ang mga palaboy. Sa Senate of the Nation Address ni Pangulong Marcos, sinabi nito na ang mga palaboy o street children ang siyang higit na nangangailangan ng tulong ng pamahalaan. Pinahanap nito sa lahat ng local government units ang mga palaboy upang mabigyan ng tulong. Aniya sa ilalim ng kanyang administrasyon, mahigit 5 milyong Pilipino ang pamilya ang nagbenepisyo sa conditional cash grant ng 4Ps. Pinagmalaki nito na sa loob ng 3 taon, nasa 1.5 milyong pamilya na ang gumanda ang buhay kaya nakapag-graduate na sa programa ng 4Ps. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala,
nasampahan na ng patong-patong na kaso ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang babaeng Chinese national na Alice Guo na nagpanggap na Pilipino at may mga negosyo sa Pilipinas na inaresto ng ahensya at Bureau of Immigration kamakailan. Mga kasong paglabag sa immigration law o misrepresentation as a Filipino, violating limitations and conditions of stay, and undesirability ang isinampa sa Taguig Prosecutor's Office laban kay Wang Shijun na nagpanggap na Pinay sa ilalim ng pangalan na Kasia Palma Pulikit. Iniulat kahapon ni NBI Director Judge Jaime Santiago sa isa pang Alice Guo story ang pagkakaaresto kay Wang na bunga ng intelligence report na nakalap ng NBI Cavite District Office. Inaresto si Pulikit nang dumating sa Ninoy Aquino International Airport mula Guangdong, China noong July 13, 2025. Kabilang sa nakumpirma ang paggamit ni Pulikit ng pagiging Filipino citizen sa kanyang mga business transactions, Philippine passport na nasertipikahan ng Office of the Consular Affairs ng Department of Foreign Affairs at Certificate of live birth sa pamamagitan ng late registration. Nakakuha rin ang NBI sa Securities and Exchange Commission o SEC na nakapagtayo ng ilang kumpanya si Pulikit bilang Pilipino sa kabila ng isa siyang Chinese national batay sa Special Investors Resident Visa o CIRV sa Bureau of Investment. Dagdag pa rito, natukoy din ng NBI Dactyloscopy Division sa comparative examinations and analysis ng fingerprint ni Pulikit ng NBI clearance at DFA. Passport application naman ng Wang ay tugma o iisang tao. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, nagkasundo ang mga senador na sa August 6, 2025 didesisyonan ang Supreme Court ruling nang nagdedeklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate President Francis Chis Escudero, bibigyan ng sapat na panahon ang mga senador na aralin ang 97 na pahinang Supreme Court decision. Hindi pa kasama rito ang concurring at hiwalay na opinyon na inihain ng 5 o 6 na maestrado ng kataas-taasang hukuman. Sinabi naman ni Senate Deputy Minority Leader Juan Miguel Zubiri na may isang senador ang nais agad na desisyonan ng Senado ang ruling ng Supreme Court kahapon, pero pumayag na rin na ito sa August 6. Nauna nang sinabi ni Escudero na sa tingin niya ay mas tama kung Senado ang magdedesisyon sa naging ruling ng Korte Suprema at hindi ang impeachment court. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inalamahan ng Kamara ang paratang ni Senate President Chis Escudero na bahagi ng demolition job ng Kamara ang aligasyon na nagkaroon ng bilyon-bilyong pisong insertion sa 2025 national budget. Sinabi ni House Spokesperson Attorney Princess Abante na sa halip na magpaliwanag si Escudero sa 150 bilyong pisong amyenda sa budget, sa Kamara ang pinagdududahan nito na nagpalutang sa nasabing kontrobersya. Nilinaw naman ni Abante na wala siyang nalalaman sa CCTV footage na tinukoy sa report na nagpapakita na sa pagpasok ni Escudero sa Batasan Compound ng 10 oras ng gabi sa kasagsagan ng deliberasyon sa 2025 national budget. Kumalat sa online ang CCTV footage ng umano'y pagbisita ni Escudero sa Kamara sa pagsasapinal ng bicameral report. Naniniwala si Escudero na demolition job ang nasa likod ng malisyoso at walang basehang aligasyon na nag-uugnay sa kanya sa questionableng infrastructure project upang harangin ang kanyang re-election bilang pinuno ng Senado. Sinabi niya ang pag-connect sa kanya at kay Senator Joel Villanueva ay bahagi ng well-funded smear campaign para madiskaril ang kanyang pagiging Senate President. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal,
May bago ng hepe ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa katauhan ni Police Brigadier General Christopher Abrahano na dating Police Regional Office o Pro Caraga. Miyembro si Abrahano ng PNPA o Philippine National Police Academy kaagapay class of 1996. Pinalitan ni Abrahano si Police Brigadier General Romeo Juan Macapas na itinalaga sa Police Regional Office 12 o SOC Sergeant. Ipinwesto naman si Brigadier General Arnold Ardiente bilang Executive Officer ng Area Police Command Visayas habang Director ng Pro 13 si Brigadier General Marcial Maestrado IV at Acting Deputy Regional Director for Administration ng Pro 2 Cagayan Valley si Colonel Rod Samson. Naniniwala si Torre na ang pagtatalaga sa mga opisyal sa kanilang bagong pwesto ay makatutulong upang mas makamit pa ng bansa ang kapanatagan at kaayusan kasunod ng implementasyon ng 5-minute response ng Philippine National Police. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:30 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pizza 30 sa buwan ng Hulyo 2025. Tayo po ay magsama-sama sa umagang ito sa pagtalakay na sa mga mainit na issue. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue at mga reklamo, pwede kayong tumawag o mag-text sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya doon sa globe number 0927-974-2784 at yung personal ko ay 0946-503-6465. Yun. At sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Good morning nga pala kay Kapitan Ronnie Daos. Ay, sa may San Carlos yan. Kumusta ka na dyan? Kumusta yung barangay? Hindi ka nabaha dyan sa barangay mo. Barangay Kapitan Mamarlaw, si Mamarlaw. Kapitan Daos. Makuli-kuli lawas siya si Kapitan Ronnie Daos. Unalagi lamay ken pitamitam nasaray taga barangay Mamarlaw ya sarili dan barangay hall si Katutan Malantis yung pangako to ya nagawa at barangay to kanyan at niya trabaho yan po yung bunga ng kanilang pagkakaisa. Diyan sa barangay Mamarlaw. Hindi po kakayanin ni Kapitan Daos yan kung siya lang. Kaya kasama pa rin yung barangay council. Barangay council. Barangay family. Ayan. Nagtulong-tulong po sila, nagsama-sama at sabay-sabay na nagtungo, nakiusap kay Mayor, City Mayor. At agad na mga tinugunan kaya nagkaroon sila ng ongoing construction yung barangay hall. Sarili na ng barangay yung lupa at nagkakaroon na po ng
Sariling barangay hall. Building. Ayan. Actually, August dapat yan eh. Congratulations ha. Tapos Pero siyempre may dumaang bagyo, baka ma-adjust yung kanilang pag-transfer. Tingnan mo si Kapitan Daos, first termer na barangay kapitan, di ba? First termer 2023. Oo. So 2023 yung election nila eh. So wala pa 2 taon na, no? 2 taon pa lang. 2 taon. So sa 2 taon tumayo yung barangay hall. Tumayo yung barangay hall sa barangay Mamarlao. So wala pong rason na hindi mo magagampanan yung trabaho mo kung ikaw ay talagang sincero sa iyong serbisyo. May kwandalante no impos-puso mitay serbisyum yasi nga si Kapitan na Ronnie Daos ay talagang nagawaratan so saratan niya proyekto. Untan tumat si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal San Carlos. Kanya na raya at kini sincero ra at serbisyo da. Si Liga President Alexander Buyet Magat na San Carlos talagan impos-puso day kinmat sa panserbisyo nanang mumot may trabaho manlastom law nanang mumot so may resulta na proyekto programa manlastom lay Kapitan Buyet Magat outgoing kimala kasi may bayag malata niya barangay official at si Karawa tan siyempre di tanod barangay Lulemasan kumusta na si Kapitan Jonan Kapitan Jonan tan si datin na Liga President Nanding Estabilio kumusta kila kayo adilap tani nan-declare so kini so San Carlos mat na state of calamity. Wala ra. Baka affected matlan lamang ira. Affected dira may lulaying areas o ara may wala nasasalinap na dalon. Particular di madaken barangay Tamayo ang gabman bukbuk. Atan talaga na kinditan dalanan na danom itan. Wala ilog kasi ditan kanya na aga makadala na mo unpassable luganan nagsama ni amanya bugta may dilap at pigaran baloy kanyan indeklarada so state of calamity at San Carlos pero untan at ni paway so party sa may 5% calamity fund kanyan nanamong para tama yasi at daratay opisyalis mat talagan wadta niya ang kikime matatrabaho in 11 mat na Mayor Julier Ayoy Resulio tan si Vice Mayor Bugsir Resulio kabiyang lari sanggo niyang panglungsod members at sa tay pangideklara na sa tay state of calamity pero wala matyara may masurtiran balay kapaborito irol yasi nga say balay na mapandan mapalad dahil medyo elevated at saka hindi gaanong nasa lanta sa dumaan na 3 bagyo itong bagyong si Krising, bagyong Dante at bagyong Imong na pinalakas pa ng habagat so hindi po gaanong naapektuhan ang bayan ng Mapandan. Actually, 2 hanggang 3 barangay yung hindi naman lumubog. Hindi lumubog. Nadaanan lang ng tubig. Pero passable pa rin sa lahat ng ng uri ng sasakyan base doon sa panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Carl Christian F. Biga minimal ang mga yung mga barangay. Actually 2 barangay yung sinabi. Ay 2 barangay yung kanyang sinabi. Ito yung barangay Amanwawak at barangay Primicias yung nadaanan ng tubig pero hindi naman hindi naman gaano naapektuhan dahil sabi mo nga passable sa lahat ng mga sasakyan. Kaya tunghayan nga natin yung panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan.
Magandang umaga at magandang araw po sa ating lahat. At salamat ulit sa pagbisita dito sa aming bayan at sa mga nakaraang mga bagyo. At ang hanging habagat ay so far okay naman po ang naging resulta. In terms of sa mga affected areas, limited lang or ilan lang ang mga naapektuhan din. Although, syempre, nadaanan nga po tayo ng bagyo, nandyan pa rin ang mga nangailangan ng tulong. Dahil may mga areas na low-lying areas lang, pero hindi naman ibig sabihin na ang Mapandan po ay totally affected. May mga ilang barangays, especially Barangay Amanwawak at Barangay Primicias, sila po yung mga parang dinadaluyan, yung pinupuntahan po yung tubig ulan. At hindi po ito galing sa ilog na tubig, but instead, ito po yung naipon na ibinagsak na ulan po sa ating bayan. Yung mga katabi ng bayan, like Mamaldan, Kalasyaw, sa mga nakakapos sila, hindi na magbibigay ang ilang state of sa kanilang bayan. Yes, pinag-aralan po natin ng maigi ang mga criteria kung paano po tayo mag-declare ng isang calamity, state of calamity ng isang bayan. Pero in terms of total hectares nga, which is 1,383 hectares, ay meron lang po tayo around like 139 hectares na affected na agricultural lots. So, in terms of that, less than 10% po at hindi po tayo makapag-declare ng state of calamity dahil at least 30% ang ma-reach muna niya. And in terms of sa mga roads din, access roads, in terms of sa pag-responde ng mga emergency or emergency response team natin ay makakaabot naman. So, hindi po kailangang i-declare pa ang ating bayan na state of, under the state of calamity dahil possible naman po lahat ng mga kalsada po dito sa bayan ng Mapandan. So, it only means ang elevation po ng ating bayan, ang topographic level po natin ay mataas. So, marami pong tumatawag sa atin kung ang bayan po natin ay passable. Yes, opo, passable po lahat ng mga kalsada po dito sa bayan ng Mapandan. Ayaw nila kung sino mga nag-deliver sa ito, maging yes, ang river po na which is the Angalakan River ay hindi po umapaw yan. At ang na-experience lamang po ng mga kababayan natin, ng mga magsasaka, ay naging mabagal ang pagdaloy ng tubig ulan papasok dito sa ating mga payas, sabi nga po nila, or yung mga small creeks. So, I already asked the help of our chairman on Committee on Environment na magbigay na po ng sulat, mag-request po tayo ng dredging activity para po sa ating mga yung payas po na tinatawag. Dahil in terms of kung po, mababaw na po eh. Kaya kailangan na po nating palaliman itong mga creek part para po tuloy-tuloy yung daloy ng tubig at mabilis po ang pag-offload or pagdaloy nga po dito sa mga agricultural lots natin. So, ibig sabihin, hindi ka anong nakatiwa ng Mapandan, so walang mga evacuees na nililis. Meron din po tayong mga evacuees na inilisan, pero yung iba po ay nag-settle lang sa ibang family members or relatives nila. Wala po tayong naipasok sa evacuation center dahil sila po yung inakomodate ng kanilang pamilya. Kaya naging okay naman at yung mga evacuees natin, nagbigay pa rin po tayo ng mga relief goods sa kanila. In terms of the total number, I think we are on 300 yung mga affected personnel. Pero in terms of households ay 142 in totality. Pero may dalawang barangays lang ang medyo apektado. In terms of that number per head is around 139. Hindi po kasi ang sinuspende lang po natin is yung both public and private schools. Kasi nga sa ulan, ayaw nating i-take yung risk na
yung mga estudyante natin ay kahit makakapasok po, dahil may access naman sila, yun nga lang, yung tubig ulan, pag pinapasok natin sila, kawawa lang ang mga estudyante. Kaya we decided na both public and private ay sinuspindi natin. And just today, ngayong umaga ay nagkaroon ng pagpupulong sa mga private schools naman, owners, dahil kung sila ay magde-decide na ituloy ang kanilang pasok, is nagkaroon na lang ng agreement. And of course, with the supervision pa rin ng directives ng ating DepEd, susundan pa rin natin yun. So talagang naka-ano po yung mga kaibigan natin, mga baby, tuloy-tuloy po yung pag-monitor nila at sila po mismo ay pumupunta sa mga lugar. May mga instances lang po tayo na may mga natumbang puno, so pinagtutulong-tulungan natin yun para maalis sa mga nakasara sa kalsada. Pero dalawa lang na incidents po naman dito sa bayan ng Mapandan at na-clear naman kaagad po yun. And so far wala pong casualties na that is concerning about the typhoon in relation to the typhoons na dumaan ay wala naman pong naging aksidente na in terms of wala po tayong naitala na namatay po or na aksidente po. Sir, nakatahan po rin po ng Tama po. Nagkaroon po tayo ng pagpupulong sa mga SK chairmans dahil on their part, maganda rin dahil sa susunod na buwan ay linggo ng kabataan na. So, in-incorporate natin ang pagbibigay ng tulong. Sabi na lang po natin, we recommended na lang gawin na lang paglilinis, clean up program na lang sa mga estero or dun sa creek area na para makabigay tulong na rin sila sa community at pagtutulungan na po natin yun with the local government plus syempre ang LDR and PNP, BFP ay magtutulong-tulong po pagtutulungan na natin para magkapagbigay ng serbisyong malilinisan po. Maalis lamang yung mga basura na mga lumutang plus yung mga floating like yung kangkong and other yung water lily matanggal na rin para naman visually makikita natin kung ano yung magiging action natin doon sa mga river or creek na yun. Opo, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagbisita at pagmamahal po dito sa aming bayan. Huwag po kayong magalala at ang mga areas po na mga apektado dito ay nasa-serve natin at nabibigyan ng tulong na ipapaabot natin yung tulong. And whatever it is po, huwag po kayong magalala dahil possible po lahat ng mga kalsada dito sa bayan ng Mapandan. Ang elevation po ng bayan ng Mapandan ay very ideal po in terms of pag kayo po ay nag-decide na mag-invest at the same time magtayo ng bahay dito po sa aming bayan. So yun po yung panayama kay Mayor Carl Christian F. Biga ng Mapandan, Kapaborito Errol. Yung elevation ng Mapandan. Kasi tingnan mo, katabi niya Mangaldan. Manawag. State of calamity. Manawag medyo mataas din. Mataas din. Pero dito sa bandang kaliwa naman sa Santa Barbara. Santa Barbara. Nag-declare sila. Nag-ano rin yan, na-declare tapos Calasiao. Sa Urdaneta, Urdaneta hindi siya nag-declare. Pero sa 4 na syudad sa ating lalawigan, Urdaneta lang ang hindi nag-declare. So hindi gaanong naapektuhan ang bayan ng Mapandan. Kaya nung alam mo ang apektado lang yung klase. Private and public. Kasi kailangan talagang magsuspende dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Kasi diyan sa pag-declare ng isang LGU ng state of calamity, kailangan na 30% ang more than damages. At least more than 30%. Ng infrastructure, sa mga agriculture, at iba pa. Ngayon, ang bayan ng Mapandan, ayon kay Mayor Carl Christian Biga, mayroong 1,383 na hectares na tatanim, yung tinatamnan ng
palay. Kumbaga agricultural land. Ngunit yung nasalanta lang ay 139 hectares lang. Oo, so kulang pa. Kulang ng 10% ang apektado diyan. Kaya hindi sila nag-declare ng state of calamity. Hindi tulad sa ibang bayan na talagang almost 30% ang nasalanta sa kanila. Kaya't malaking pasalamat ni Mayor Vega sa nakalipas na kalamidad dahil hindi gaanong naapektuhan ang bayan ng Mapandan. Kaya't yung sinabi niya, dalawang barangay lang yung dinaanan ng tubig. Actually, dinadaan talaga ng tubig yun. Dinadaluyan, pero yung punto na hindi makadaan, ay hindi po nangyari yun. Possible. Although na may mga nilikas na mga apektado rin na mga residente, yung mga iba kasi natili sila sa kailang mga kapamilya, mga kapitbahay. Pero may mga wala silang iba, wala silang nilikas doon sa evacuation center. Pero hindi ibig sabihin na walang nilikas sa evacuation center ay hindi na sila tumutulong. Ang LGU po ay tinutulungan pa rin yung mga naapektuhan ng kaunting pagbaha dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So merong 142 na households ang medyo nabaha ayon kay Mayor. Yung mga naapektuhan. Ayan, So walang nag-evacuate dahil yung mga affected na families ay sa kapamilya lang din nila nakituloy. At 24/7 ang local disaster risk reduction management office, ganoon din ang PNP, BFP at ibang mga ahensya ng gobyerno lokal sa bayan ng Mapandan na sila po ay talagang nandyan na nagmamasid at nagmamatsyag sa panahon yung bayan ni kumusta kaya yung bayan nitong kaibigan natin si Sir Nobel? Kilala mo ito si Sir Nobel? Yung nasa yung nasa Camel Philippines, yung appliances. Kasama niya po si Sir Marvin. Na pabiyahe sila papuntang Isabela. Oy boss, ingat-ingat alam mo naman, pagbasa madulas. Ayan, si Esther Ramos, sabi niya tumataas daw ang tubig sa barangay Mangkop. Baka yan yung ulan. Umulan kasi kagabi. Pero yung dalawang dam nag-release pa sila ng tubig, yung Ambuklan sa yung Binga Dam, di ba? Pero hindi naman yung tubig yan hindi naman didiretso sa atin hindi pa nag-release. Hindi siya yung dalawang dam na binanggit mo. Hindi siya direktang makakaapekto sa kalupaan natin dahil saluran na San Roque. Hindi pa gaanong umabot sa critical area. Nagbigay ng statement kahapon na malapit na pong yung kanyang critical level. Malapit. So ibig sabihin binabantayan at hindi pa dumating. Pero kung sakaling maabot daw yon yung critical level na yon, doon sila magre-release. Magre-release po sila. So, tignan natin kasi ilang git yung sa Binga at sa Kambuklaw. 8 yata sa yung isa 6. Yung isa 6 So, binabantayan po ang San Roque Dam. Sana po hindi na mabot doon sa critical level para hindi na mag-release ang San Roque. As of kagabi, kahapon ay umabot na po sa 273.08 yung level. Yung level. Pero yung critical level niya 280. So hindi pa umabot Kaya huwag kayong mag-alala po dyan sa Kalasyaw, kung sakasakali na tumataas yung tubig dyan sa Mangkop, dala ng pagbuhos ng ulan. Kasi kagabi maulan-ulan pa rin Yung nalilingat ako, malakas ang ulan. Talagang hindi ka nakatulog
Ang sarap nga ang tulog ko. Eh. Okay. Good morning kay Elvira Villanueva Kayabyab. Ayan, magandang umaga kay Evelyn Plaminiano. Good morning po si Paing Palos. Sa may Lawak. Good morning. Good morning din kay si Sir Nobel daw magpapakape. Kasama niya si Sir Marvin pagbalik daw ng Pangasinan. Akala ko dadaan sa yung ano natin, yung product natin na Camel, na appliance, baka naman. Pwede tayong magpa-premyo dito, Sir Nobel. Sa mga kapaborito nating mga listener. Pwede. Kahit yung mga ano dyan, yung mga plancha. Yung mga radio. Importante ngayon yung mga radio. Huwag lang yung appliances. Tapos yung yung chest freezer, mga ganun. Tapos yung Tudor na Bigyan mo lahat. Mga small things lang na appliances. Yan. Automatic daw, pwede. Matic. Okay, sir. Sige, i-commercial natin dito. Itong Camel Philippines. Good morning po. Good morning. Ingat po kayo papuntang Isabela, Sir Novel at Sir Marvin. Yung kape, yung kape, i-Gcash mo na lang. Gcash na lang. Gcash P. Hindi, mabait yan, Sir Novel. Bata pa ako, kuya-kuya ko na yan. Bata pa ako, kuya-kuya ko na yan. Kaya ngayon, medyo may edad na ako. At wala. Ngayon, medyo may edad na ako. Alam mo na yung edad niyan. Huwag mo na magitin. Ano yan? Big brother namin sa banda yan. Si Margie Marin Virana. Ayan, magandang umaga sa inyo. Pero ano yan? Mga early 40s lang yan si kay Sir Nobel. Ayan. Good morning po sa inyo. Ingat-ingat po sa pagbiyahe at pagmamaniho. Huwag masyadong mabilis, makararating din sa paroroonan. Kasi hindi, di ba tayong sa Kayala 4-wheel. Siyempre, malayo yan eh. Yung mga 2 wheels, yung mga motorsiklo, grabe, daming mga nadisgrasya maraming mga disgrasya nangyari. Basta yung pagpapatakbo kasi ng mga sasakyan, kahit gaano kabilis yan, pagdating mo sa iyong pupuntahan, wala kang premyo. Wala. Sige, inovertikan mo sila, kabibilis mo. Kabibilis ng takbo nila, mas mabilis ka pa. Okay. Papalakpakan ka ba nila? Hindi Pagdating mo ba sa dulo, may premyo ka ba? Hindi Wala, di ba? So, ang isipin natin dyan yung pagiging safe lagi ng ating biyahe. Sa bagay, si Sir Nobel, ano yan? Madalas ako makasama niyan sa biyahe. Ano yan, smooth lang yung takbo niyan. Okay. Aantukin ka sa sobrang bagal. O ganun magpatakbo yan, at least safe. Safe. Iba rin yung kakilala ko nung nung naka-motor yan pag naantok yan sisigaw-sigaw yan. Naalala mo pa yun Naalala ko mapapalingon yung mga tao Ayan, good morning po sa inyo. At good morning po sa mga nakikinig at nanonood sa FB Live natin diyan sa bayan ng Kalasyaw yung mga local government units yung mga department heads, mga municipal councilors at mga elected officials, sila po nagsama-sama. Nung na-interview natin si Councilor Elias Villanueva, pero before that si Mayor Patrick muna, di ba? After nung interview, pumunta na po sila dyan sa may barangay Talibao. Barangay Lasip. Ayun po yung lahat po sila, kasama si Mayor, kasama si Vice Mayor Kevin. At ang pwersa ng Sangguniang Bayan. Nakita ko rin kahapon si Councilor Manny Datun. Ayan, 3 points. Si Councilor RD, nakakita ko rin. RD Sonsoriano. Belated happy birthday. Matagal na yun. Tagal na. Hindi, nagpapalala lang ako. Yung ano pala, yung gamot na doxycycline na pagmamahal ng Region 1 Medical Center ay pipick upin pa lang po namin. Nandiyan po si Sir Ramon Bautista Sr. na nakaantabay sa anumang programa ng ating kapaborito station. Na-announce natin kahapon na may mga humihingi ng gamot
na doxycycline, lalo na yung mga madalas na manyakayakdanom. Oo, ay naka-monitor pala si si Sir Ramon Bautista at magbibigay daw ng gamot. Ayan, ikaw ba, engineer, natanggap mo yung gamot mo na? Oo, galing kay Dr. Dennis yan, ha? Dr. Dennis Mohares. Mamaya, dagdagan natin pag nakuha natin yung Sige. Yung mga gamot kay Sir Ramon Bautista. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Calasiao. Kumusta wala ka rin dyan? sa linap mo ditan Iyakin, wala rin lubog mo. Dyan sa bayan ng salian tamot yakin, salian tamot ya ipikasi edkin ng Sir Ramon yan na idan na tambal. Doxycycline. Sige. Kapitan na parad saray Constituents to. I-extend tayo sa tulong. Tayo ay instrumento lamang po. At ipahatid natin yung tulong magmula sa Regional Medical Center. Si nga pala, si Director Joseph Roland Mejia. Magandang umaga po. Ayan, nabanggit mo yung yung tayo po ay instrumento. Nagpapasalamat po yung mga taga dyan sa Wistin, yung mga naikuan natin sa PNP sa kasagsagan ng bagyong Imong. Sila po ay nagpapasalamat sa atin dahil wag po kayong magpasalamat sa amin, dun po sa mga rumisponde. Kayo magpasalamat. Kami po, ulitin po, instrumento. Mensahero lamang po kami. Ayan. Messenger lamang po kami. Ipaparating po namin yung inyong mga hinaing. Ayan. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Timothy Pangasinan Dennis Mohares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas. Dito lamang sa ating istasyon DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mohares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1